Narinig nyo yan guys, nagpupukpo. Hi guys, dito kami, nag-iintay ng aming number, or number 6. Yan yung ilalagay sa likod, saan yung humihilo. Yes. Ayan, ayan kami siya. Kay kan ma. Ayan, minamartilyo. Minamartilyo ka na po eh. Yan. Anong feeling? Pinapantay na yung likod mo. Yan guys, pinapantay na yung likod. Anto tong-tong eh, sampan lele eh. To katwa ya, sempo eh. O da pengyo before cherry ha. 我知道，常常来。 Yeah, 对啊。Yan. Lalo na ako. Ayan. Na-flat boy. Napa-flat ka na. Ganyan siya. Baka tulo yung naway mo dyan. Binali ka na. Ayan. Diba? Ang ganda ng... Sit down. Alam niya. Ayan. Ito mga ano, relax. Nadala ka ba? Naansa ka. Ayan, ano yan? Binarel ka na ba? Ayan yung ano mo, lamig. Sinip-sip. Ha? Okay. Pong-pong ah. Ah, doon masakit sa iyo? Kaya nga, nakakiliti nga eh.
Bakit yan sa iyo? Sorry. Marami ka atang. Marami ata akong ano saan lang ba? Iyan. Higa. Yes. Ang dami ko kasing sakit talaga. Ay, Ang marami. tutong-tong eh. Marami ka atang. Digital mahal tutong-tong. 很痛哦。 Okay. OK。 Okay, siguro. Akin kasi ito lang ano eh, kanan. Di ba? Wala. OK。 Di ba? Okay, ah. Sarap ng ano. Good。 Wow. Okay ah. Huwag ka daw maingay. Nalagotok na. OK。 Galing. Upang nga. Sit down。 Sit down. Yung bones mo. Oo. Kaya nga, ganun nga din ako. Relax。Good。 Good。 Oh, shit. 哎，不客气。